iboboto niya sa pagka-mayor, si Mayor Lindina pala. Puwalya at hindi po gumana ang isang PCOS machine sa Ramon Magsaysay High School sa Maynila. Ito na ba yung kanina? Iba pa yan, iba pa. Daron pa rin po si Maan Makapagal. Maan, ano naman ang nangyari dyan? Ba't hindi gumana ang PCOS machine? Kabayan, nagkaroon kasi ng minor problem yung PCOS machine dahil nag-shutdown na ito. At ito nga mahigit isang oras na mula ng opisyal na magbukas itong botohan dito sa Ramon Magsaysay. Makikita mo, parami na lang parami yung mga botanteng dumarating dito at dumidiretso na sila sa mga voting precincts kung saan sila nakarehistro. Pero bago nagbukas yung mga voting centers, nagkaroon ng mga minor problem tulad na lamang itong ilaw sa hallway ng eskwelahan, yung right wing ng eskwelahan, napundi yung bumbilya sa hallway, tuloy inaaninag na lang ng mga botante yung kanilang pangalan sa voters list. Kaya naman gumagamit na lang ng flashlight ang mga botante na tinutulungan ng mga miyembro ng BEI para mahanap ang mga pangalan sa voters list. Hindi naman gumana ang isang PCOS machine sa isa sa may 28 makina dito sa Ramon Magsaysay, kusa daw itong namamatay o nag-shutdown kapag binuksan. Nagsagawa ng troubleshooting ang mga nakaantabay na technician. Pagkatapos naman ng 30 minuto, gumana na rin ang PCOS machine. Siyempre, kahit papaano, nadismaya ang mga botanteng naghintay sa presinto, lalo na yung mga maagang dumating, hindi rin maalis yung mga agam-agam nila sa pagkasira ng PCOS machine. Narito yung ilang mga pahayag. Mga taong butante namin, napakarami. Ligo kami sa barangay Cooperative, Zone 45, si Chairman Bet. Paano gagawin natin dyan? Baka mamaya, iba na ang mangyari sa PCOS machine, magic na. Okay na po yung PCOS, bali nagkaroon lang tayo ng problema sa backup memory card niya. So, okay na magaling PCOS na walang memory card. Palang dami ng mga botanteng dumarating dito, 17,000 yung registered voters dito sa Ramon Magsaysay. Asahan na yung pagsisikip sa mga hallway at voting precincts, lalo sa kalagitnaan ng araw. Balik sa iyo, kabayan. Maraming salamat si Maan Makapagal. Samantala,